Hello everyone! Meron po ako ditong 4 cups ng harina. Lagyan po natin ng 3/4 cup na asukal. Pwede po kayong magdagdag, pwede rin po magbawas. At syempre, kalahating cup ng powdered milk. Samahan din po natin ng 2 tablespoon na yeast. Instant yeast po ang ating ilalagay. At syempre, meron tayong konting asin. At samahan din po natin ng 1 tablespoon na cinnamon powder. Pwede po kayo maglagay hanggang 1.5 tablespoon kung gusto nyo po na medyo mas strong yung lasa ng cinnamon. At haluin lang po natin itong ating mga dry ingredients. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinero ng Udelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. Ngayon naman ay lalagyan po natin ng 2 cups na warm water. Pero ang paglalagay po natin ay dahan-dahan lang habang ating hinahalo itong ating mga dry ingredients. Ngayon naman ay lagyan po natin ng 2 itlog. Haluin lang po natin at syempre habang tayo naghahalo, maraming salamat po sa inyong lahat na walang sawang pagsuporta sa Udelmo's Kitchen. Maraming salamat po. Kung wala po kayo, wala po ang Udelmo's Kitchen. At nang dahil din po sa inyong walang sawang suporta, napakarami po nating napapasayang tao. Yung iba po ng mga nangangailangan, hindi man po natin maibigay ang lahat. Natutulungan po natin sila at napapasaya po sila. Kahit konti lang po ang naibibigay natin sa kanila, para naman po sa kanila ay napakalaking bagay po nun. At again, hindi ko po magagawa yung mag-isa kung wala po kayong mga supporters. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya naman, every first Sunday of the month is Udelmo's Kitchen Supporters Day. So, ayan, ngayon po ay maglagay tayo ng pasas. Gumamit po ako dito ng kalahating cup, pero pwede po kayong magdagdag kung gusto niyo na mas marami. Pwede niyo pong gawin na 1 cup or 3/4. And then, atin lang pong ihalo hanggang sa sumama dito sa ating dough. Lagyan din po natin ng 1/2 cup melted margarine or butter at ang paglalagay po natin ay paunti-unti lamang. At syempre, ating hahalo-haluin. At nang sumama itong ating margarine dito sa ating dough. Ipagpatuloy lang po natin ang paghalo hanggang sa magsama-sama ng pantay-pantay ang lahat ng ingredients. Ganito lang po yan, halo-halo lang po, hindi na po natin kailangang imasa. At kapag ganito na po, nahalong-halo na, ay okay na po ito. Lagyan po naman natin ng margarine or butter sa ibabaw at saka sa palibot, yung sa gilid po. So ayan, pwede rin po kayong gumamit ng mantika or melted butter or margarine. So kung saan po kayo komportable, kung ano po yung gusto nyong gamitin, okay lang po iyon. Ngayon naman po ay ating tatakpan. Ang gagamitin po nating pantakip ay foil, pero lalagyan muna po natin ng butter or margarine bago natin itakip para hindi po dumikit. Kaya ito ang ating gagamitin at hindi po tela at hindi rin po plastic. At ngayon naman ay ire-rest lang po natin ng 30 minutes. After 30 minutes po, eto na. Ito na ang ating nagdoble-doble na ang size. Doble-doble talaga kasi umapaw po talaga dito sa bowl. So ayan, atin naman pong masa ng konti. Yung masang ano lang po, mild lang. Para lang po ma-release yung air. And again, huwag kalimutang maghugas ng kamay bago natin masahin. So, ayan, okay na po ito. At ang isusunod naman natin ay maglagay muna tayo ng margarine dito sa ating kamay para po pag ating inassemble ay hindi po didikit. So, ganito lang po. Ayan, ganyan po yung way ng pagkat kasi malambot nga po itong ating dough. Ayan, at bilugin lang po natin ng konti para lang po kuminis dito na rin po sa ating kamay.
At saka natin ilalagay dito sa ating inihanda na baking tray. Lagyan nyo na rin po ng parchment paper yung inyong baking tray. Pwede rin po kayong gumamit ng silicone. At kung ayaw nyo naman po lagyan, ay okay lang din po. 25 grams lang po ang size ng bilog na ating gagawin. 25 to 30 grams. So, ayan, kung kaya nyo pong tansyahin sa inyong kamay yung 25 to 30 grams, okay lang po yon. At okay naman din po na gumamit kayo ng timbangan. Ipagpatuloy lang po natin hanggang sa matapos. So, ito na po ang ating binilog-bilog na Raisin Cinnamon Buns. Ngayon naman ay atin pong tatakpan ng parchment paper. Pwede nyo rin pong lagyan ng butter or margarine or cooking oil yung parchment paper bago po natin itakip at ire-rest po natin ng 1 oras. I-preheat na po natin ang oven kapag mga 50 minutes na yung ating dough or yung ating buns. Ngayon naman ay kapag eksaktong 1 oras na po, ito at ating tanggalin na at syempre ready na po siyang i-oven dahil mainit na rin po na preheat na ang ating oven. So ayan, nako sigurado ang bago nito lalo kasi gawa ng cinnamon. So ngayon naman ay ita-timer po natin ng 15 minutes. Pero yung timer po natin ay depende sa klase ng inyong oven. At after 15 minutes, eto na nga po ang napakabango na freshly baked raisin cinnamon buns na talaga namang i-ready na po natin ang kape at talagang mapapakapi ka sa bango pa lang, sa amoy pa lang, napakasarap na. At syempre, hindi natin pwedeng tapusin ang video ito nang hindi natin titikman. Kaya ito na po, o tingnan nyo muna po yung loob. Grabe, very napaka-soft nitong ating tinapay. At napakasarap. Kaya naman, maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye at mag-ingat po tayo.